what's left, and on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ate Christina, hello te. Ayan, kumusta te? Happy New Year sa inyo din lahat. Ayan, kumusta te? Happy New Year. Miles, Manoy, ayan, salamat Manay. Star Tala, ayan long time. Ayan, Professor, ayan, te. Oh, Happy New Year sa inyo dyan, guys. Ayan, salamat. Ay, Star Tala TV. Ayan, guys, Star Tala TV, baka di nyo pakilala yan. Pwede nyo puntahan. Anong oras ka na gano'n nga? Ngayon lang ako nag-live, ay ngayon lang ako nag-LS ulit. Ay, sobrang busy ko. Ayan Itaya, ayan Calix Yahoo, ayan thank you my friend. Ayan, thank you. Ayan guys, baka gusto niyo pong puntahan nito. May nagpipremiere. Ayan, kaibigan natin to. Ito guys. At si Pinya. Lord. Christina Gaitelo, Happy New Year, sir. Ayan, may nagpana. Ayan, kasi hindi Ilocana. Ayan, salamat sa iyong pakulay. Salamat. Ayan, Manay Miles. Ayan, salamat, Manay. Ang dami mong pera, Manay, ah. Christina Gaitelo, ayan, thank you. Ayan, guys, meron tayo na dyan. Naka, si, Amor Yunsul. Hello, Amor. Ayan, thank you, Amor. Hi guys, pwede akong pa-support kay kay Amor Yunsul. Ano to? Road to grade 9. 8 lang siya. Amor, you can connect to those channels in there. Ayan, Korean friend dyan natin. Korean friend dyan si Amor Yunsul guys. And then kung gusto niyo pong pumunta dun sa dream up ko na link. Ayan, naka-premiere siya. Happy New Year. Ayan, Happy New Year my friend. Ayan, di tayo. Ayan, Happy New Year ba sa'yo from Cosinde, Ilocana. Oh my. Ayan, Christina Kate. Ito guys, si Amor Yunsul. Very good friend dyan guys. Ito. Amor Yunsul. Ano to? Korean to. Ayan, meron siyang latest na upload. Itong 46 seconds na lang. Kasi yung latest upload niya is 12 minutes ay 12 seconds lang. Ayan, ito si Amor Yunsul. Ayan, wait lang nga. Ayan, Amor Yunsul, road to 892. Ayan, dalawa na lang to guys. Ayan, road to grade 9. To grade 9. And then si Miles Gonzalez. Ayan, Amor, you can connect to those channels in there. Ano, Amor? Ay, may 6 hours ka dito man. Hindi ko pa ito napanood. Or napanood ko na ba ito? Hindi pa. Hindi ko sure. Ayan, Jichubas Yahoo! Ito guys, ang ating member. Ayan, ito si Miles Gonzalez. Ayan, support niyo po ito guys. Ayan. Then, si Cosinde Ilocana. Natsura ko kung meron tong premiere. Wala ka pang premiere. Ayan, itong Graham Balls. Ayan yung last to. Leng, hello Leng. Ayan, thank you. Salamat Manay. Welcome Manay. Ayan, always naman yung Manay. Maski i-drop natin ang link nyo dyan. Ayan, si Amor, road to grade 9. Ano lang siya, 8 na lang guys needed ni Amor. Ayan, baka gusto nyo pong, Ayan, ito, ayan, Ingstorm, ayan, thank you. Ayan, Christina Kate, ayan, thank you. Ito si Leng, Natividad. Wait lang tayo, Christina, ha. Ayan, lahat kayo dyan. Di ko pa ito napanood na, mo, Leng. Ito, ito yung pinag-premiere mo kanina, Christina Kate, ayan. Christina, pwede mo bang, kala ko aalis ka? Madaling araw pa ako lalayas. Bundol, ayan. Alas 2 ako aalis.
O alas 3 ng ano, alas 3 ng madaling araw. Kasi gusto kong dumating doon ng ano, gusto kong dumating ng ayan, ano na to te 1.2 na tong ano mo, viral na tong Nanay ng Kusina. Good evening, ayan, Happy New Year po, Nanay ng Kusina, salamat. Ayan, at Christina Reality. Eto, ano na to te? Plus channel 2, ayan. Sana mabigyan ko to ng jacket si. Wait lang, Telesa. Ayan, support natin tong ano guys. Wait lang, Telesa, ayan. Bigyan, ayun. Abuti na pindot. Ayan, ito may problema kasi itong cellphone ko na to. Then si Cindy Ilocana, Christina Reality TV, Leng Natividad, ayan si Star Tala TV. Ito bagong kaibigan nyo to guys, ano. Kaso ano na to, mamayang alas 9 to may ano, may ano siya, mayroon siyang live stream mamayang alas 9. Every night ata to nagla-live streaming. Atong 3 days ago. Ayan. Bago ko ano, panoorin ko muna to si Star Tala taba. Eric Shane, ayan, thank you. Ayan, tama Eric Shane. Ayan, nangingisda si may nangingisda dyan, Eric Shane. Ilan na banana mo dito, Eric Shane? Wait lang ha. Si Amor Yunsul, Eric Shane, ayan, Happy New Year. Ayan, salamat. Leilani, Tamsakos. Di na kita naaabutan, Leilani, mag-live stream. Ano oras ka na nagla-live stream? Christina Kate. Si Christina Kate, too late na to eh. Nakita ko si Christina Kate na gano'n ng alas 11 ata yon. Alas 11 ka ata or alas 12 ka ata nag-live stream, Christina. Huwag ka magla-live stream, Christina, ng mga 10 oras pag magano ka ng umaga na lang para mas madaming ayan, tama Eric Shane, si Amor Yunsul, si sino pa ba yung isa? Si Leilani Jimeno, ayan, nangingisda sila guys. Ano po madaling araw? Lalayas ako mamayang madaling araw. Ayan, sis Leng, ayan. Wala ako live host, daming work. Okay, sige. Sa ano na ako babawi sa'yo, Leilani? Next year na ako babawi sa'yo. Ayan. Di kita na isama di kita na isama nung nakaraan kasi na-play kita nung diba, nung nakaraang last week. Di kita na isama kasi ang tawag dito, shuffle kayo kasi madami tayong sinusupport na wala pang kailangan ng WH. So nagsusupport tayo sa kaya wag mo nang puro so kahit paunti-unti makakatulong din naman yung paunti-unti nating pag-play sa inyo. Ayan, yung super chatter natin si Kusindi Ilocana, si Leng Natividad, si Miles Gonzalez, yung support natin guys. BG, ayan, sige lang, luto ka lang. Anong oras na? Alas 5, alas 3 na dyan. Sige na, magluto ka na muna dyan. Jera, ayan, shout out, ayan, long time no look Jera, thank you. Ayan, si Eric Shane guys, and then si Leilani Jimeno. Ayan, Leilani, meron tayo dyan si Amor. 880 pa lang to. Ayan, di pa to. Ito, napanood ko na itong mo na to. Ay, hindi pa. Itong ponsetsa mo, di ko pa pala ito napapanood. Di ko pa ito napapanood na ponsetsa mo. Bago to. Ayan, maghapon akong matagal na kayong dyan, Manay. Wait lang, drop ko muna yung mga kailangan ng Eric Shane. Di ko alam si Eric Shane nga, di ko to na Eric Shane TV. Di ko alam kung napi-play ko to si Eric Shane kung may bagong, meron siyang bagong upload. Maliban dito sa ay, kanina ka lang nag-upload Eric Shane, kanina ka lang nag-upload. Ayan, eto si Eric Shane. Ayan, wag ko mag-gas may sena. Ayan, okay lang naman.
Margie, ayan, si Ilan Leilani, ayan, but, okay lang yun guys, ayan, walang problema yan. Sinanay ng kusina guys, ayan, support nyo, ng kusina. Ayan, thank you sa mga ano, okay lang yan guys, ayan, unboxing, 12:30. Ito sinanay ng kusina, meron siyang premiere sa ano, kaso wag to, ay sayang ng ano, sayang ng video niya guys, ano, wag tayo mag-drop ng link para sana. Ito na lang, 1 minute na lang, ay, kaso 1 month pa pala to. Atong 10 minutes na lang niya nung ano, nung 10 days ago kasi yung 1 month hindi na siya makakapasok doon sa revenue nung ano, sinanay ng kusina. Ayan, Samski Manoy ako. Ayan, Manoy, wala ako Manoy. Kakarating ko lang. Nagpaayos ako ng ano, nagpaayos ako ng auto kanina. Ay, may kwento ko sa inyo. na yung nabunggo ako nung tricycle kanina. Ano yung plate number. Basag yung plate number ng auto. Visit ng ano na yan. Yung tricycle. Bakal pa, yung tumama pa naman dun sa, kasi yung tricycle may buntot, bakal. Tumama yung plate number dun sa, sa bakal. Ayun, basag. Ayan, Aragas World, hello, Mano, from Samski Marmal, ayan, Mads Gonzales, ayun, support natin, ayan, maya, host, ayan, sige lang, ay, Christina Kate, ayan, thank you, hi, lahat dito from Eric Shane, ayan, Monica na pala, ano pa, matagal na to, Raragas, nung ko, ay, si Puso nandun kanina, Mano, wala ako na, pumunta ako ng Ayala, so doon ako na, pagpunta ko doon, dito ako na sa may Susana Heights kasi naka stop. Then nung mag-go, nandun na malayo na yung mga kasunuran ko. Yung tricycle, biglang kinat ako ng tricycle, gumanon. Tapos pagkat niya sa akin, namatay yung makina. Ayun, tumama yung plate number nung Pero buti na lang yung sa plate number lang, basag lang yung cover nung bili bago man yung nakaryaw. Ayan, nakadahan-dahan sa ayan, ano po yung nanay ng kusina, mabagal lang naman po yung kasi galing kami sa stoplight, tapos basta galing siya dito sa kabilang side, pag ganyan ko biglang sumulpot na gumanon sa akin, tapos ayun, pag ganun niya sa akin, biglang namatay yung biglang namatay daw yung motor. Di mabagal lang yung pagtatakbo ko. Tapos, ayun, babasag, kawawa. Ayan, pinitambay ko sa'yo. Ayan, sige lang Raragas. Ayan, talo ka pala na. Hindi kasi yung tricycle, yung puwet nung, di ba yung may side, eto yung yung tricycle, tapos yung sidecar. Tapos yung sa sidecar, pero nakausti na mga ganon, galing dito sa sidecar, meron nakaganon pa na bakal. Talagang as in solid na bakal. Siguro mga ganito siguro yung mga ganito siguro. Ato, mga ganito yung nakaganon sa mga nakaganito. Ganito kalaki yung niya, yung bakal. Solid na solid. Kaya yun, na siya. Buti na lang hindi ako nag-arangkada agad. Ayan, Bunso. Ayan, Ate Virgie. Thank you. Ayan, Bunso. Salamat. Ayan, thumbs up na kuya. Ayan. Shout out on. Ayan, from Simpleng Buhay ni Bunso. Ayan, meron siyang bagong upload. Di ko pa na. Agent para ko yun. Say thank you. Ayan, bigyan lang na biyahe pa. Ingat na yan sa biyahe. Ayan, gas yung so. Lang Manoy, sa dun sa plate number, basag, tapos gumanon, may bumaon dun sa may harap nung pero naman siya, hindi naman siya yung baon lang, kasi matigas kasi yung nung auto, hindi pa siya gaanong yung mga parang napaka ninipis na mga yung tulad ngayon. So ayun, buti na lang, pero nagalit ako doon, pero hindi ko naman pinagalitan, pinagsabihan ko lang, sabi ko sa susunod mag-ingat-ingat na lang sa susunod para wala silang madisgrasya. Ayan. Nagpasensya din naman yung
tricycle driver. Dalawa sila. Tapos yung isa, tumutulo na yung pawis niya dito kasi baka daw pabayarin sila. Eh, wala naman daw silang pera. So, ayun. May armas bagay kanya. Ay. Harap po. Ayan, Jenny Lintan. Ayan, thank you. Ayan, Tinyas. Ayan, Tinyas. Kalalayas ko lang sa'yo dito. Ayan, Bunso. Ayan. Bigilan mo na boss. Ayan, hello sa lahat here. Ayan. Ayan guys, baka pwede ako makahingi ng tulong sa inyo. Ito, Amor Yunsu. Yung tatlong nangangailangan ng banana dyan. Ito, ayan, may 6 na lang ito kay Amor Yunsul guys. Ayan, thank you sa pumunta. Ayan, nagpakulay. Ba't puro kayo nagpapakulay guys? Ayan, okay lang yan, walang problema yun. Amor Yunsul. Ito, road 2. Hindi na kayo umabot sa traffic office. Di ko na pinagano na, di naman ako di naman yung nagpaano na lang ako, pinag-anohan ko na lang na sabi ko, wala namang problema sabi ko. Tsaka wala parang lang naman ako pag ganun, pag may mga ganun, lalo pag wala namang ibibigay, ibabayad. Wala ka rin namang makukuha. Ikaw na lang ikaw na lang magpasensya kasi ikaw na lang umintindi sa kanila. Kaya ayun, vigilant na. Ingat-ingat na yan. I-drop ko ang link mo dyan mamaya para mapuntahan kanila dyan. Ayan, si Amor Yunsul guys, 6 na lang. Ayan, thank you sa may pumunta dito kay si Jijo Badge kanina. Nag-loading ka kanina, Brad. 712 na to. Ayan, 712 na. Go to grade 8. Ayan, Ate Virgie, ayan, thank you Jenny Lynn, ayan, thank you. Then, eto si Leilani. Eto kasi mahaba-haba pa to eh. Wala pa yung kasi dito Leilani, yung magpapagraduate sa atin dito sa Pero pag close to 1K ka na, baka sakali matulungan ka natin. Ayan, makagraduate. Ito si Leilani din eh, no? Ayan, Jenny Lintan, Happy New Year, be. Ayan, Jenny Lintan, Happy New Year. Nancy Ting TV, salamat eh. Ayan, Happy New Year sa'yo dyan. Ito si Agent Marukoy. At saka si Miles Gonzalez. Puntahan nyo to. Ay, si Eric Shane. Ito, puntahan mo itong dalawang to. Ito si Agent Marukoy at saka si mag-asawa to. Babalikan ka nito. Meron siyang one day dito. Ito yung rotating to. Kaya na-watch ko na to. Hindi ako guys sa main. Dito sa main ko, hindi ako makapag-like dito sa mga video nyo. Kaya, pag na lang ako, i-replay ko na lang kayo dito sa laptop na ginagamit ko. So, para ma-like ko yung mga palabas niya. Ayan, Amor Dan. Ayan, thank you, Maray si, tatlo yan, si Leilani Jimeno, si Eric Shane, at saka si Amor Yunsul. Ayan, baka pwede mong mapuntahan yan, Maray. Ito si Margie TV. Ito yung kanyang pa-hotel-hotel lang ni Margie. Ayan, si Nitaya. Ayan, puntahan nyo din yan, guys, si Nitaya Isom. Ayan, napaka-supportive niyan, guys. Ayan, Miles Gonzalez link na tibidid na ka-BG lang. Sige. Ayan, salamat, Manoy. Ayan, thank you, Manoy. Ayan, nandyan yung nandyan yung mga link nila. Then yung mga hindi mo pa kayo, dyan. Si Kusindi Ilocano din. Then si Star Tala TV. Ayan, puntahan nyo rin po yung guys. Ayan, naka-BG lang. I-replay ko tong isa mo, Noy. Itong kanina. Hindi ko to naabutan. I-replay ko na. Ito, ayan. Nancy Ting, ayan, wait lang ha. Ayan. Ayan, thank you, Noy. Ayan, i-replay ko tong replay ko tong palabas mo. Ayan, harang. Ayan, 1 minute and then 15. Ayan, Santa. 24 likes muna ako dito. Ayan, pabayaan ko na to. Nag-play na. Wait lang. Sinanay ng kusina guys, pasubord din po.
Ayan, Mars Gonzales naman sa guwapo from Virgie ko si Amor Yusul Dan Ticket. Ayan, thank you nanay ng kusina. Ayan, Agent Dan. Ayan, si ano na, si Mars Gonzales, Bicolana din yun, Noy. Ay, si Miles Gonzales at saka si Agent Maruco, yan, mag-asawa yan. Ay, naka-play na yung ano mo dito, Noy. Manay Joy, ayan, thank you Manay Joy. Ayan, Manay Joy, may ano ako sa'yo, may hihingiin akong por favores. Ayan, si Eric Shane TV, Leilani ata, tabit mo na. Then si Amor Yunsul Manay. Ayan, harang pa. Ayan, salamat. Loading ako. Wait lang, Bunso, Hindi ko na ma-up yung ano doon. Hindi ko na mataas yung... Sino na nga, nakalimutan ko na yung... Si Tinyangs. Ayan, si Tinyangs. Ay, nag-drop ko na si Tinyangs. Ano, si Ate Virgie. Castilla. Si Raragas Twin. Ay, ano, puntahan mo rin pala, Leilani, Eric Shane, si Raragas. Hanap ako dito, Virgie, ng na short video mo, ha? Ayan, so para mapuntahan nila. Kung hindi ako makapag-play sa inyo, sa pagbalik ko na lang, guys, ako magano, ha? Sa pagbalik ko na lang ako mag-play sa inyo. Ayan, Gigi Bacha, thank you. Ayan, welcome, Anoy. Ayan. Christina Kate, ayan, thank you. Eto si Ate Virgie. Nakalimutan ko na kung sino ng mga nasa taas. Si Nanay ng Kusina, Christina Kate, na-drop ko na. Ate Nancy, thank you. Les Channel pala, ayan. Les Channel. Siya, Ate Les mo na una. Si Star Tala TV, Kusindi Ilocana. Ayan, Christmas cookies ni Amor. You can connect to those channels in there, Amor, ha. Ayan. So I am dropping the link so that you can connect to those guys. Loading ako. Ayan, dikit ko na pala si... okay. Si Amor Yunsul, dikit mo na ba si Amor Yunsul? Dito na, Inday, thank you, dikit. Si Nitaya. Si Nitaya, pag nag-live ka, pupuntahan kanyan, Pupuntahan kanyan, Leilani. Ayan. Ako na nagsasabi sa'yo, ano yan, bibisitahin kanyan, pag nakita niya ako dun sa, pag nakita niya ako dun sa isang, channel na doon, pupuntahan kayo niyan. Ako na nagsasabi sa inyo, M-Stops, ayan, nandiyan si M-Stops, ayan, thank you, M-Stops, ayan, salamat. Eto, at Raragas Quinto. Andito si Rara. Ayan, may bago tayong bisita, ang pinaka-baby na bahay natin. Ayan, salamat. Ayan, meron Helena Batara. Ayan, wait lang. Bigyan kita ng jacket. Repsol, ayan, pa-shoutout. Ayan, nandito guys, meron tayong pinaka-baby na bahay. Si Repsol Solo Rides. Di ko alam kung meron kang bagong upload. Di ko pa nakikita. M-Stops, ayan, thank you. Ayan, salamat M-Stops. Say hello, hello friend. Ayan, Helena Batara, hello. Ayan, wait lang. Bigyan kita ng jacket. Check out ko muna tong bagong dating natin guys. Wait lang ha. Etong baby, Helena. I think this is Helena Batara. Haba ng Manoy? Haba ng harang Manoy, Samski. Aha, this is, you are a Spanish or Helena. Tapito funny exercise, may family. Wait. Check out. Ito guys, ano to? 311 subs pa lang to siya, si Helena Batara. Helena Batara, you can leave a comment on my community later, okay? And then later I'm going to get you back, okay? Helena Batara. This is guys? Kasibunda. I think this is Bahasa Indonesia. Indonesia or Malaysia. Helena Batara. Ayan, maano naman yung pag-i-English natin dito. Ito ata to guys. Malaysian ata to si Helena Batara at saka si Repsol Solo Rides. Repsol Solo Rides. Ito pinaka-baby dito guys, 40 pa lang to. Kaya pag-graduate na natin to guys pag-graduate na natin to ng 50 guys. Yan si Repsol Motor Rides. Itong for me, di ko pa na-watch to na-watch ko na ba itong installed lights? Hindi pa.
Ayan, naging busy ako kaya hindi ko to na susubaybayan si Repsol. Ato guys, baby pa tong bahay nito guys. Ano? Ayan, 45 stocks pa. 45 bananas. Inday Pislab, thank you. Ayan, salamat. M-Stab, salamat. Manay, si Sir Manay BJ. Ayan, sige lang Manay, salamat. Happy New Year, Adol, ingat ka. Ayan, thank you. Ano sa'yo dyan, ano, Repsol Solo Rides. Ayan, si Christina Kate official from M-Stab. Christina Kate, Virgie Costillas. Ayan, ate Virgie Costillas mo. Ayan, hello Joy, my friend. Ayan, si Nitaya Ingstrom, guys, is tumatambayan kay, ano, kay Manay Joy sa Katida sa kanyang live streaming. Kaya ano, puntahan nyo na yan guys. Ano, ayan. Ito yung latest upload ni Bunso. Ayan, Simpleng Buhay. Si Gigi Budge, ayan. Simpleng Buhay. Simpleng Buhay. Ayan, Manay, nagpe-play ka dito Manay sa ano. Ito yung latest upload guys. Ano, ano ko na lang to. Ipupulan ako na lang to. Replay ko na lang to. Ayan, hello sis Nitaya in Sweden. Ayan, thank you very much. Ayan, salamat idol. Ayan, from Repsol Solo Ride. Shout out to all my friends from Nitaya Ingstrom. Ayan, Simpleng Buhay ni Bunso. Ayan, latest upload pa. Puntahan niya. Sino pa? Si ate Nancy Tengkivi. Nancy Tengkivi. Mamaya i-drop ko ulit yung ano guys ha. Nancy Tengkivi. Helena Batara, if you want to connect with those channels in there, ayan, so please do connect to them. Ayan, please leave a comment and then a proper comment. Wait ang kalisa. Shout out ayan from Poland, Sweat Ani, thank you. Ayan, advance Happy New Year to you, Sweat Ani. Ayan, nanay ng kusina guys ha, please do support natin. Mga friend, super support si Nitaya Sweet. Ayan, Leila, ay, nagpaano. Ayan, thank you. Ayan, nagpaano sa atin si Leila ni. Ayan, si Manay Miles Gonzalez, Agent Marocoy. Christina Kate Official, Virgie Costillas, Leng Natividad na naka-VG. Ate Nancy Ting TV, si Star Tala TV, Kusindi Ilocana. Ay, ito guys, kung hindi nyo pa ka, naturok ko nandiyan pa si ano, naka-VG pa sa atin si Kusing kasi busy to sa trabaho. Ayan, shout out. I-ano natin pa, ano. Ayan. Star Tala TV, mamaya meron siyang premium. Ayan, thank you Leilani. Ayan sa yung pa, ano, pagpa-member. M-Stabs, wait lang M-Stabs ha. Ayan, YouTube Watch, thank you, Brad. Ayan. Ito, support natin to. Ano natin, ano. Ayan, kung ano guys, kung hindi nyo ako makita sa ano ha, kung hindi nyo ako makita sa within 5 days, ayan, so magano muna tayo, magre-relax muna tayo ha. Pero, pag may time na may signal ako, ayan, bibisitan, papasok na lang ako sa inyo ha. Doykong, ayan, Doykong Travel Food, hello, ayan, this is from Vietnam, ayan, thank you, Doykong. Ayan, Margie TV Dan Manoy. Ayan, salamat Manoy. Ayan, Margie. Ayan, napuntahan ka na doon ni Manoy Samski. Ayan, puntahan mo yan Manoy. Laging ano yan. This is not your main Doykong Travel Food, okay? Ayan, Swat Ani. Ayan, thank you. Eto guys, ano meron tayo? Si Doykong Travel Food. Leilani Himino. Eric Shane TV. Repsol, Solo Rides. Then, Helena Batara, ayan, needed ng mga bananas guys. Ayan, so if you want to connect with those channels, kaya please do have. Ayan, si pinaka-baby guys, pinaka-baby is si Repsol Solo Rides guys. Ano, 40 ano pa lang yan. Si Amor Yunsun pa pala. Ayan ay 40 guys. Ayan. Swat Ani. Ito, visit nyo rin to guys. Very good friend dito guys, ano. Dito yan lumaki bahay na yan, ano. Dito yan lumaki sa atin si itong ano natin, itong si Swat Ani. Ano yan, from Poland yan. Naligaw yan sa akin, ano pala yan, 77 ang ano niya, 77 pa lang ang kanyang bahay. Ay 50 or wala pa ata yan. And then Doykong, ayan, thank you Doykong. Ayan, so you drop your link, ayan, thanks. But that is not your main channel, right? Or because your main channel is Doykong Travel Food only, right?
Ayan, hello SWAT. Ayan, you can connect with ko. I will drop a link in there, okay? Ayan, so those channels above, so they are on BG. So I will drop the link, okay? Hello. Hello, Doycom. Ayan, thank you very much. Agent Marukoy. Ayan, so ato, I will drop the link, okay? Ayan, so you can connect to those channels. Ayan. Hello SWAT, hello colleagues. Ayan, that is mine. So if you want to, I will connect this one to you. Doycom, okay? And then Miles Gonzalez. Ito guys, kay ano to, kay Margie to galing. Sinanay ng kusina, thank you po. Ayan. Yung 6 hours ago ni Manay Miles. Ayan, puntahan niyo na to. Ay, di ko pa wait lang. Sa ayan. Miles Gonzalez. Sila yung natibidad. Ayan, nandyan naka-ano lang yan, naka-BG. M-Stars. Meron ka bang bago? M-Stars. Diyan. Check ko nga ito. Hindi ka na naman nakikita sa akin dito, M-Stars. Bakit na naman? Wait lang. Hindi ka na naman nakikita dito sa akin. Wait lang guys, sa M-Stars. Ito na. Ay, wala ka pa rin bagong upload. 7 days ago. 7 days ago pa tong upload mo na to. Hello everyone, this is Sam Stabs and what? Ayan, wait lang. 7 days ago, wala pa. Ito 3 weeks ago. Ito na lang 3 weeks ago mo ha. Ayan, pasok pa naman to sa 1 month. Ate Virgie, thank you te. Ayan. Si Rara kasi naka-VG. Hamsters channel. SWAT Ani. Can you please connect to those channels needed bananas? Amor. I-drop ko muna to mga ano. Ilan? Ayan, 3 na lang to guys. 3 na lang to kay Amor. Ayan, may 10 minutes siya ditong pinag-upload. 10 minutes ago, ayan, nag-upload. 3 na lang to guys, grade 9 na ito. Ayan, wait lang ha. Yung mga hindi pa friend dito ni Amor, ayan, narinig tayo ni Rara Gasta. Ayan, nakaano na si Star Tala. Amor yun soon. Ayan, road to grade 9. 3 more bananas. Then si Eric Shane TV. Ito 700, ayan, 712 to kanina, no? May nadagdag sa iyo, Eric Shane, ano? May nadagdag na 2. Ayan, tapos ka na dito, Manoy, Samski. Ito at Eric Shane TV. And that indicate agent Marco and Michael. Ayan, salamat, Leilani. Kay Kusindi Ilocana, Eric Shane, Leilani Himino. Nakadikit ka na dito. Ayan, 880 ka na, Ilan to kanina, Leilani? Naka 880 ka na, di ko natandaan. Nagdikit po ako kay Eric Shane. Ayan, salamat. Ayan. Si Jiju Patch ba? Nadikitan mo na yan si Jiju Patch. Baka 880 ka na. Ilan ba to kanina, Leilani? Oh, grade na. May 2 dumikit sa'yo. Ayan, very good. At least hindi ka na ngayon. Hindi ka na 0. Ayan, salamat. Ayan, si Jenny. Di ko pa na-drop si Jenny. Ayan, nakalimutan ko na tuloy. Ayan, wait lang Jenny na kasi yung i-drop natin. Si Repsol, puntahan mo rin to, Repsol. Wait lang Jenny ha. Solo rides. Sabi ko na nga ba, ito yung inaala. Ito 45 pa lang ito. Si Repsol Solo Rides, ayan, 5 na lang. Dikitan nyo to guys, masipag tumanood sa akin ng mga palabas. Ito si Repsol Solo Rides. Ayan, sinanay ng kusina. Jeneline, ate ganda. Ayan, wait lang Jeneline ha. Ayan, at Repsol. Leng Angeles. Ayan, wait lang, Leng Natividad ha. Ito si Helena Patara. Then si Food Channel, si
Koyong. Ayan, 311, ayan, may nadagdag na dito kay ano, may nadagdag na isa kay Helena Batara. Ayan, SWAT Ani. Ayan, SWAT Ani. Can I ask for your help? Helena Batara. Ayan, please support. Oy, boss, umayos ka, nakinig niya. Ako ngayon ka pala nakikinig. Chori-chori. Ayan, cheerleader. di mo di mo napakinggan yung ano. Naku, 5:30 PM. Not sure ako kung makaano ako sa'yo dito bukas, ha. Not sure ako kung makapasok ako sa'yo dito bukas, ano. Jeneline. Itong 8 days ago mo na lang, ha. Ayan, free ride. Pag hindi ako nakapasok, kaya ano ko na lang, ha. Ayan, Jeneline Tanda Labs, hindi ka nabigyan. Tapos lang. Ayan, buti na lang. At ngayon lang siya nakinig. Ayan. Ayan. SWAT Ani, ayan, can you please help to those, ano? Ayan, good evening everyone. I think I'm late. Ayan, walang problema yan. Jess Pinoy. Ayan, thank you. No problem. Ayan, makakadami ka dito, ano, Jess Pinoy. Ayan. Makakaano ka dyan ng, ano, makakahingi ka ng banana dyan. Wait lang, sino pa nga? Nanay ng kusina. Si Doy Kong Travel Food. Si, ano, Gigi Bunch, M. Stubbs, Joyce Akakida Vlog, Christina Kate Official, Nitaya Ingstro, Margie TV, Virgie Costillas, Christina Reality TV, Kusindi Ilocana, Amor Yunsul, Chichu Bunch, Eric Shane TV, Ripsol, Solo Rides, si Koyong Food Channel 7, Helena Batara. Ayan, simpleng buhay ni Bunsoy, wala na ito, naglo-loading siya. Miles Gonzalez, Agent Marukoy. Ayan, Inday Pislat. Ayan, si Inday ang nakalimutan ko at saka si Jeneline. Inday Pislat. Inday, nakikinig ka dyan. Pwede mo ba akong pa-help ako dito kaya, no? May 6 hours ka dito. Ayan, wait lang, i-replay ko muna to. Ayan, tapos na ako dito, Manoy, sa, Samsky Marmon. Ay, di ko naman basta Dante Play, di ko naman napanood. Si Inday Pislat, meron siya kanina, Inday. Ay, nandun ako sa'yo kanina, Inday, sa sa premiere mo kanina. Ayan, harang ka dito. Oy, 11 minutes ang harang mo dito, Inday Pislat. Mamaya pa to pagkatapos ko matatapos. And then our mga super chatters natin, guys, pa-support po. Ayan, gusto niyo magkita na 11 minutes yung ni Inday Pislat. Ayan, replay ko to kasi kanina tong 6 hours ago. Ayan, Leng Angeles, ayan, Kapoy. Ayan, Chichu Batch. Ay, mag-update din me after you, boss. Ayan, sige, ayan, pagano tayo. Bakit pa, boss, minarites mo dyan? Ayan. Wala naman. Ayan, Jess Pinoy. Ito katulad to ni Bunso ito yung kanyang 2 days ago. Yung nagluto siya ng string beans na kulay, yung kulay, pink ba yun? Violet. Yes, Pinoy. Ayan yung mga nangingisda dyan, guys. Ano po? Ayan, ano daw yan? Ayan, Helena Batara Dan. Helena Batara. Ayan, Lelan Jimeno Dan to you. Ayan, please get back on her, okay? Yan, SWAT Ani. Ayan, Tinyang Vlog. Si Tinyang, napuntahan mo na ba yan si Tinyang? Hindi pa. Si Nitaya Instorm, ayan, baka di mo pa napuntahan yan. Puntahan mo yan si puntahan mo yan si Nitaya Instorm. Ayan, ako na mismo nagsasabi, very good yan, very good friend yan si SWAT Ani Nitaya Instorm. Repsol, Soul Rights Dan, thumbs up ticket. Ayan, idol Dan na po si Ma'am. Ayan, thank you. Ayan. Dikitan, ito, Repsol, dikitan mo din na to. Si Leilani, tapos ka na kay Leilani, di ba? Inday, nandiyan, nadidinig mo ko, Inday. Pag-graduatein mo nga, Inday, si
idikit mo nga to sa mga binaba mo para main ko sila balik. Haha. Ayan, sige, sige. Ayan, mga baby pa yan, mga yan. Si, si Amor Yunsul. Now the first one on the upper left corner is the light blue. Ito ang mag-grade 9. Ayan, tatlo na lang to kay Amor Yunsul. Si Manay Joy sa Kakida. Ayan, hindi niya pa friendship. Ayan, drop ko si Manay Joy muna. Ayan. Ito. Idikit ko nga ito. Ayan, idol. Ito, Repsol. Puntahan mo to, si Amor Yunsul. Ito, Koreana to. Ayan, ano na lang, tatlo na lang. Road to grade 9. 3 more to go. Janeline Talalabs, bakla si... May natatandaan ako. Sino ba? Kasi naglolokwan. Kay Raraga ata kami kay Raraga ata. Kasi si Raraga nagre-reklamo yan dati. Tama, si Raraga nga. Tapos, hindi pa daw dikit. Sabi namin, ano gusto mong gawin namin? Baklasin namin yung dikit namin sa'yo, tapos ibalik ulit sa'yo. Anong gusto mo? Ayan, narinig tayo. Nandiyan pala si Raraga. Naka-bidji-bidji lang yan. Wait lang, ito si Raraga siguro. Raraga siguro. Wait lang ha. Ito yung kanyang newborn, ayan yung kanyang premiere. Di rin ako nakahabol dito. Nitaya Instorm, thank you my friend. Ito Raragas World. Ito guys, si Nitaya Instorm. Ayan, Just Pinoy Dana yan from Jeremy Tan. Ayan. Thank you Jenny. Oh, sabi ko na sa'yo Just Pinoy, makakaroon ka ng friendship dyan. Ito, puntahan mo din nito, Jess. Si Nitaya Instorm. Ano to, sobrang nito. Basta ayan, Dan Amor. Thank you, Leilani. Ayan, Dan Amor Yunsul. Ayan, ba't ka tumawad dyan, Ba't ka tumawad dyan, Jeneline. Harang. Ayun, skip mo na yan. Skip mo, harang. Skip mo. Harang kapag. Skip mo, harang. Mag-edit ka na. Of course, aside from internal aesthetics, you can also play music while you're out on the run, which is pretty neat. One of its main features Ayan, is talon lang. that Sige. Ayan, si Jitsu ba? Wait lang muna, brother, Jitsu pa. Sino ba may premiere? Ayun yung may premiere, guys, 12:30. Pictures. Yung kanyang dito. Kid naligtas, ika-7 eviction. Ito na lang. May harap. Dyan Maracoy Dan ticket. Ayan, salamat. Tayo nanay ang kusina. Pati ito man ay ay nanay ng kusina, si Miles Gonzales. Then si Kusin, di Ilocana. Ay, si Star Tala TV, na siya. Si Star Tala TV. Ay, si Kusin di Ilocana. Support natin to guys. Nasa Taiwan ito. Ito, Margie TV. TV. Yung kanyang check-in hotel. Idol, ano po ang pick ni Ma'am Amor? Ayan, wait lang. Titingnan ko. Ito si Margie. Puntahan mo to si Margie. Wait lang. Ito si Amor Yunsul. Ito yung kanyang Ito yung kanya, yung may baby, si Amor to. Ito. Ayan. Ayun yung kanyang ito yung kanyang ito yung kanyang ayan, thanks to you, many people came. Ayan. Ayan. You're welcome. So you can get back to them, Amor. Please get back to them. Okay? You can watch
you watch their videos, okay? Same as you watch my videos, and then connect to them, okay? And so they are very good friend, ano, Amor. And you're welcome, Amor. Ayan, eto Ripsol, ayan, ano, eto. Ayan. Ito yung kanyang, ayan. Ito yung kanyang, ano, ito yung kanyang, I drop ko na lang ang link niya dito. Itong one, ano, inches. Meron siya dito 10 minutes at 23 minutes, kaso short videos lang to. Wag ito. Hanap ako ng etong kahit 1 minute lang kasi short videos lang kasi mga ano niya eh. Mga short videos lang kasi siya. Ito. Amor. Yun so. Si Eric Shane TV, idol ano po, ayan. Eric Shane TV. Wait lang, Eric Shane. Shane TV. Ayan, nadagdagan na din si Eric Shane TV, guys. Ayan. Ato, at Eric Shane. Ayan, Eric Shane TV. Ayan, magkape-kape muna tayo. M-Stubs, ayan, puntahan mo rin. Ano? Ay, Repsol, yung lahat palang dinadrop ko dyan, puntahan mo yung mga isa-isa dyan, ano? Kasi, may ikli lang naman ang dinadrop ko dyan. So, halos mga monetized na ang mga nandyan dyan, ano? Eric Shane. Ayan, dito na nga ako para makita niyo yung ano, sino ito drop ko dyan. Si Ate Virgito. Yung ano lang te ha, itong 1 month kasi to. Wala na yan. Dito na tayo sa ano, si Ate Christina Reality TV. But so far, its quick data synchronization and tracking features are pretty impressive. You can easily check out all the info about your latest workout in the Garmin Connect app. Okay po, idol. Ayan, ayan, sige. Ito si Inday Pislat. Puntahan mo dan si Inday Pislat. Ayan, haba ng harag niya dito. 10 minutes, 11 minutes, 45 seconds. Nasa ano pa lang siya, nasa isang ads pa lang siya. Oh. Ayan, si Inday Pislat to. Christina Reality TV. Mga mababait yan na Repsol. Para makadami ka dyan ng ano, para makadami ka ng banana dyan. Para mag 50 ka na dyan, ano. Tingnan ko nga dito. Alam ko na ano ko na ito, na-i-connect ko na sa'yo to eh. Manajoy, pwede mo po ba itong tulungan? Si Repsol. Alam ko nakakonect na sa iyo to Repsol. Nakakonect na to sa iyo Repsol. Hello Sir Carlos, ayan first time. Ayan, thank you. Ayan, Noel Marciales. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, thank you. May bago kang upload, di ko pa napapanood yung upload mo. I-watch ko dito. Ayan, salamat din si Teng. Eto si Repsol. Ayan, may isa nang nadagdag sa iyo Repsol. Ayan, 4 na lang para mag 50. Sipagsipagan mo lang magano diyan. Sipagsipagan mo lang mangisda diyan kasi hindi ka naman iisdain nila pag ano, kung hindi ka mangisda diyan. Ito, Repsol. Road to 50. Thank you po Noel. Ito guys si Noel Reps. Ito si Noel Marciales. Ito yung nagtahi ng ano ko ng ng cover ko sa foam. Ayan. Hindi pa niya nasiset. Ayan. Ito 2 days ago di ko pa ito na-watch eh. Itong kanyang kanyang suwing pananahi niya. Itong 5 minutes lang i-drop ko sa kanya. Bago to sa inyo guys ha, pati si Jess Pinoy. Wait lang ha. Ayan. Ito at Noel Marciales. Ayan, ikaw na ito-drop ko dito lang. Ayan, pati si Ate Nancy Teng TV. Lang na TV tag. Si Inday Pislat guys. Ayan, support na. 7 hours ago. Mature ako pero i-replay ko na nga lang to. Ayan. Tapos na yung 11 minutes na ayan, 43 seconds yung kanyang pangalawang harang. I-play ko to Leng, itong ano mo. Not sure ako kung may harang to kasi may harang pang isa.
I-try ko na pero magki-clear history ako diyan. Ayan, 49 minutes na pala tayo. Ayan, thank you. Nancy Teng TV. Si Ate Nancy Teng meron tong short video eh. Teng TV. Ito yung kanyang Jenko Temple. Ayan ko yung hindi pa nakakapanood dyan. I-watch nyo na to. Kanina lang to. Chicho pa. Wait lang brad ha. Ayan, ito. At Nancy Teng. Hello mga kainday. Nanay ng kusina. Channel, mga anak at Nisa kong bestie. Nanay ng Kakain na naman kami ng kusina. bestie ko. Ayan, plate ng bestie. Ay, nanay sa kusina. Nanay. Kakain na naman kami ng Nanay ng mga- kusina. Ayan, Nanay sa pupunta kusina. kami ng Nanay sa kakain kusina. ako sa Dubai. Maingay si Inday. Ito, nanay ng kusina. Video. Koyong channel po, Apo channel. You can connect ha to those channels in there. Thanks po, Adol. Ako bahala. Opo, nakita ko na. Okay. Ayan yung mga dinadrop ko dyan ng mga link ha. Tapos mamaya, balikan mo sila ha. Kasi mga mababait ang mga yan. Ayan. Jeneline Tan. Si Nitaya Storm. Ay, magkakape ulit ako. Wait lang guys ha. Sino pang hindi ko na-drop ng link dyan? Dagdagan ko lang ng init na tubig tong itong aking Margie TV naka-BG, Kusindi Ilocana, Miles Gonzales, Agent Marukoy. Ay, nasa trabaho na ata si si Agent Marukoy. Sino pa ba naka-BG dyan? Si Ate Christina Reality TV, Leilani Jimeno. Ayan guys, si Leilani guys ha, pa-support ako. Wait lang, i-drop ko muna si Leilani Jimeno. Sana makaano na siya. And then si Amor Yunsul, Helena Batara, si Kuyong Food Channel TV. Welcome po nanay ng kusina. Kapag hindi nyo ako nakita manood sa inyo ha, sa magpi-playlist ako sa inyo sa pagbalik ko na lang para Ay, pala, may kwento ako sa inyo. Ay, lahat na lang ako kwento, Ayan. Alam nyo tumaas. Ayan, Repsol Solardan, Dikit Kalembang. Ayan, salamat manay. Si Leilani, si Amor Yunsul. Eto manay, Koreana to manay. Ayan, very supportive. Ayan, 900 na. Ayan, congrats, Amor. Nagka-ano na siya, naka 900 na. Ayan, matutuwa na to. Matutuwa na to. Ayan, thank you guys sa pumunta dito kay Amor ha. Ayan, naka-grade 9 na siya. Tsaka masipag to guys. Ayan, yan si Bunso. Ayan, saan ba ang punta nyo? Lalayas po ako mamaya, nanay ng kusina. Amor Yunsul, ayan, congrats. Ayan, great na. Congrats for your 900. Welcome, Manoy. Ay, si Bunso, ayan, si Jaspinoy. Si Noel Marciales, Whitey, guys. Ayan, puntahan niyo po. Sino nga yan? Simple Boy na po, sumusta po. Ayan. Sino nga itadrop ko? Nakalimutan ko na. Si Ate Nancy Teng, Margie TV, Kusindi Ilocana, Miles Gonzales. Si Ate Christina, na-drop ko na si Ate Christina kanina. At yung kanyang 7 hours ago guys. Ayan, baka din nyo pa napupuntahan to. Nitaya Storm, ayan, please do visit guys. Ayan, nandiyan lang yan guys. Tatambay lang sa akin yan talaga. Kahit hindi pa ako niyan di pa ako niyan money, nandiyan yan. Ang daming tinatambay niyan pati kay Ayan sir, dala pumalo mo. Ano ba yan, tropa? Sabi ko naman sa'yo, di mo naman sa akin yan, di ba? Ayan, sabi ko sa mo na lang sa yan. Okay lang yan, walang problema yan, tropa. Ano ka ba? Ayan, dami niya nagdigay ngayong gabi.
Ito yung napakasipag nating si si Tropang Ayan, ano pa, Repsol, ito pa. Puntahan mo to ha. Ayan si Tropa, bagong dating. Puntahan mo to. Ayan, may mga bago ka dito. Di ko pa ito napupuntahan, pero ano ko na lang. Ay, naka 4K ka na. Ayan, congrats sa'yo, Tropa. Ayan, humahabol ka na sa... Ay, mali. Humahabol ka na sa akin. Humahabol na si Tropa sa akin, naka 4K na. Ayan, bunso, ay kakauwi lang namin galing Lamay. Bakit? Sino nagano? Tropa Marky Mayong gabi. Ayan din na po, idol. Ma'am Leng. Salamat, Repsol. Generatan maayong gabi. Ayan, yan ang puntahan mo, Ito si Tropang Marky. Nawala yung ko. Nawala yung ko. Nawala yung ko dito. Ayan. Ayan pa guys, isa pa napaka-good friendship guys. Ayan. Si Raul Reynolds Art. Ayan, puntahan nyo na yan guys. Ayan, hello, Tropa Marky Official. Hello, Raul Reynolds bro. Ayan, how are you tonight? You are doing exercise or not? Ito si Inday Pislat. Nakaano pa to si Inday. Ayan, adult na po si Ma'am. Ay, tapos na to. Ma'am Lailani. M-Stabs. Ayan, Tropa Marky Official at M-Subs channel. Ayan, Tropa Marky Official. Ayan, Amordan. Ayan, thank you. Ayan, ang dami. Nakakatuwa naman guys. Manay si pa. Ito pa, si Eric Shane. Inutusan ko na kayo. No? Eric Shane TV. Then, si Koyong channel. Ayan, wala pa nadagdag dito kay Eric Shane, guys. Si Just Pinoy. Yes, exercise just finished and in 30 minutes again. Read your PM guwapo. Ayan. Ayan, thank you. Later, I will check that. Amor dan dikit kalembang. Ayan, na po Tropang Mark. Ayan, thank you, Repsol. Ayan, good PM host. Ayan, Hermano Samson. Ayan, nandito ako nakatago kasi tinitingnan ko dito yung tinitingnan ko yung mga Salamat. Ito pa, napaka-good friendship guys. Hermano Samson. Ayan, puntahan niyo yan guys. Sino nga yan? Ravel Reynolds Art. Ayan, BG lang kasi medyo nahihilo. Naku, puro ko. Magliliwaliw. Tayo ko, lalayas ako. Salamat, Brad. Ayan, kay Hermano Samson. Ayan, nagpakulay si ate, harang papatambay. Ayan, sige lang, Brad, na Hermano Samson. Tropa Marky Official lang, dikit ka nila. Ayan, Manay, di ka magsasawa, di ka magsisisi dyan, Manay. Sa mga yan. Mga Happy New Year to everyone. Ayan, from Raul Reynolds. Leilani. Ayan, ang dami ata Emily, so Tropang Marky, naglilisi mo na sana baba. Ito. Leilani, ilan na to? Ayan, 3 pala nakakadagdag dito kay Leilani. Inday, tulungan mo ako dito, Inday. Ito, at Leilani. Ay, wala si Leilani. Nasa nasa labas to. Hahaha. Chichupa, chan, thanks bro. Ayan, eto si Hermani. Eto Manay, puntahan mo din ito Manay. Eto, bibihira mo lang itong makita, pero ayan, may 1 hour. Ay, di ko ito napuntahan. Ay, replay ko na lang are. Ayan, bago ako matulog, i-replay ko itong mo. I-replay ko itong, ay, 3 hours pala re. Itong 1 hour lang bro. Hermani. At yung 1 hour lang, yung 4 hours, sa ko na lang i-replay. Ayan, Dan Hermani Samson. Ayan, thank you. Thank you, Ripsol, Soul Rides. Si Jenny Linton ba napuntahan mo na? Jijo Batch, napuntahan mo na, Ripsol?
Makano ka dyan? Madami ka mabibinwit dyan. Makaka-50 ka dyan ngayon. Basta ano mo lang, galingan mo lang yung pag ano mo comment. Ayan, maano ka dyan. Babalikan ka na mga yan, mga good friend yan. Thank you, Sarampa. Ayan, welcome, welcome. Ayan, puntahan mo yan si Hermani Samson. Siya nalimitan. Ayan, Dan host. Ayan, thank you. Ayan, may pumunta na po ba dyan sa iyo? Chicho Patch. Ayan, dumadami sila. 12:30. At di ko to i-drop na 12, ano mo ha. Atong premiere mo. Yung sana mo na lang ako magda-drop ng link. Atong 1 minute lang kasi may harang naman to. Ayan, Reynolds Ardan, ticket kalembang. Ayan, Dan host. Ayan, thank you. Ayan, magpapasalamat na naman sa atin yan siya, no? Ayan, tahimik lang kasi yan siya, no? Si Amor Yunsul, guys, ano? Ayan, manay si Hermani Samsung manay. Ayan, pwede mong dikitan yan. Noel Marciales. Eto, drop ko to manay. Kung gusto mo magano to, siya yung siya yung magtatahi ng ano ko, siya yung nagtahi ng tawag dito ng aking ano sa pom. Cover ng pom kasi punit-punit na yung pom ko. Janeline, pumuntan sa iyo si Repsol. Sinanay ng kusina, ayan nangingisda din nada. Sinanay ng kusina. Sino pa nga yun nasa taas ni Tayang isa? Ato, i-ano nyo na lang to guys, ano? Ay, kasi medyo mahaba-haba itong ni Taya. Ni Taya, Insor. Si Swat Ani. Swat Ani. Ato, kanyang palabas. Si Swat Ani, 4 minutes. Ayan, thank you sa mga ano natin dyan. Mga tumutulong sa ating mga kaibigan. Hi host. Andito ako. Ayan, nakaharap yung computer. Ayan, dito kayo pag mga mahaba ang palabas nyo, dito kayo sa laptop Ayan. So, good night na po ako. Ayan, sige lang Leila, itatrap ko na lang ang link mo dyan. Ha? Joyce sa Kakida Vlog, salamat. Itatrap ko na lang Leila, ano mo dyan. Yung link. Pati si Eric Shane. Si Koyong. Natural. Nandiyan pa ata si Koyong. Ayan, Paul Kalem. Koyong. Ay, wala na. Helena. Wala na yung dalawang bisita natin. Leilani. Sige lang Leilani, may pupunta sa'yo dyan pag Pero, ay pinuntahan ka na dyan ni Repsol. Ilan na ba to si Repsol? Repsol Solo Rides. Ayan, Dan Repsol. Ayan, thank you bro. Ayan. Ano yan? Ano pa lang to bro? Ayan, naka 50 ka na solo Repsol, naka 50 ka na Repsol. Ayan, ipagpatuloy mo lang yung mo na yan, ang iyong gawain para makadami ka din ng sipag ni host talaga. Ayan, hindi po, lang yan. Ngayon lang ako sinipa. Kasi kagabi ayan si Swat Ani, good friendship din yan Good friendship din yan, Brad. Si mga foreign yan. Ayan, si Bunso, ayan, baka gusto mo puntahan, mama i-play ko to Ayan, comment lang tayo dito kaya Ay, na-play ko na ata to. Play ko dito si Bunso. Ayan, may harang na. Ang sipag ng harang ngayon dito sa computer na to. Ayan, Hermani Samson Dan, check po. Ayan, here lang, but in video. Thank you bro. Raul Reynolds. Ayan, Noel Marciales.
Tropa, ayan, salamat. Ayan, Hermanin Dandikit. Ayan, hindi kayo guys nagkakamali sa mga dinidikitan nyo. Si Joy Sakakita. Amor, are you still in there? Joy Sakakita. Sino nga yung nasa ano? Virgie Costillas. Miles Gonzales. Ay, Kusin di Ilocana. Wait lang guys ha. Si Kusin, si Miles, si Agent Parukoy. Ngayon lang kasi na naman ako sinipag eh. Si Ate Les Channel pa nga, Jerry Linta. Hindi ko na ano si ano. Lang M Stubbs, thank you. Ayan. Virgie Costillas. Ayan, Robert Reynolds, maraming salamat sir. Ayan, marunong mag-ano yan, marunong mag-Tagalog yan manay. Silas Channel. Nancy Teng TV. Rara Gastrin, Leng, thank you. PL na, ayan, play na, ayan, Wilmer Chales, ayan. Ayan, salamat, ayan, nagkita-kita kayo halos lahat yan, mga good friendship niyan guys. Ayan, naka 1 hour na ako. Ano nga, mag-start ka na dyan, ano? Shout out po, Joy, sa Kakida Vlog. Punta na po. Ayan. Ito, at last channel. Ayan, puntahan nyo na yan, guys. Ano? Ayan, si M Stubbs Channel. Ayan, Jijo Batch. Ayan, puntahan nyo yan, guys. Ay, Manay Joy, di mo pala napupuntahan. Napuntahan mo na ba yan si, ano? Si Leng, umaga kasi yan umaga yan nag-live stream alas 8 ng gabi, ay ng umaga. Minsan Leng, Uncle Leng, Nativitat. Itong kanyang, i-play ko ito mamaya, Leng. Pagkatapos si Bunso. yung yung palabas mo. At Leng Angeles. And YouTube Patch, Nancy Teng TV. Ayan yung kanyang yung kanyang si Noel Marciales Vlog guys, ay dikitan niya rin po yan. YouTube Patch. Kung gusto niyo magpatahi guys ng mga punda, ng mga yung kailangan nyo, ayan, i-ano nyo lang siya, i-PM nyo lang siya guys, i-ano nyo lang siya guys, message lang kayo sa kanya. Ayan, pinag-promote ko yung niya, pinag-promote ko yung kanyang channel. So ang kanyang channel is more on sewing, pananahi guys. Ayan, at Chichipaj, Nancy Teng TV, ay si Kusin di Ilocana. Ayan din, BG, ayan, thanks bro. Ayan, Raul Reynolds Art. Mga short videos lang yan. Ko na lang, pini-playlist ko na lang yan kasi mga 10 seconds. Ayan, nakakatamad manood ng mga nakakatamad manood ng mga short videos na Ayan, shout out Nancy Teng TV. Ayan, naka-video lang si naka-video lang si Ate Nancy Teng TV. Ayan, drop ko ang kanyang yung kanyang latest na upload. Nancy Teng TV. Itong Genco Pempol. Channelintan. Mamaya mag-start ka na dyan na Janeline. Ayan, ako, mag-video sa'yo itong isa. Nanay ng kusina. Ayan, drop ko ulit si Eric Shane TV. Ayan, 714. Wala pa nadadagdag sa... Ay, dalawa lang pala nadagdag sa kanya. Ayan, wow, host. Swerte ko naman may mga bago friends. Mga yan, mga good friendship yan. Eric Shane TV.
Mga good na yan, mga good friendship ang mga yan. Tsaka ano, di ka magsisisi sa mga yan. Ayan silang umaga yan na gano'n. Shoutout po, ay tapos na pala to. Nalilate ako dito sa isa. Swat Ani, dan Tamsak, dan Kalembang, ayan, from Joyce sa Kakida Vlog. Ayan manay ano yan, polish. Polish, taga Poland yan. Ano yan, sobrang ano yan, hindi nagano yan sa akin. Hindi yan humihiwalay dito sa akin kahit na minsan di ako nakakapunta dun sa kanya. Ayan, nakakaano pa rin. Ito pa pala, meron pa akong isang iano sa inyo, ipopromote sa inyo. Ito si Janos G. Janos. Kasi hindi bibihira lang tumagano sa akin eh. Hindi na kasi niya alam na nagla-live ako kaya hindi na to napunta sa akin. Dan po Juan Marciales, ayan Tinyang's Vlog, thank you. Ito si Janos G. Ito. Janos G. Ayan. Pag nagano kayo, kung halimbawa puntahan nyo yan, lagyan nyo lang ng pangalan dito galing sa akin. And then si Relax. Babalikan kayo niyan. Ayan, naka 353 na si Relax Sin. Dati ano lang to, 20 ata tong ano nito, 20 lang ata itong ano niya. 20 lang ata yung banana nito nung pumunta dito. Ayan, naka 300 na siya, no, si Relax Sin. Ito at Relax. Repsol, puntahan mo to Repsol si ano. Puntahan mo tong dalawang to. Itong si Janos G at saka si Relax Sin. Ayan para ano, para mapuntahan ka ng mga yan. Nakailan na si Repsol. Repsol. Ayan, at least ano ngayon, Repsol naka ano ka. Ayan, naka 50 ka na Repsol. Ayan, good. Mangisda ka lang dyan, isdain mo lang sila dyan. Ayan, Manay Joy. Thank you, Manay Joy. Puntahan ko sila sa yan. Thank you. Ayan, mga foreigner yan, ano. Si Janos G, kaibigan niya si Swat Ani. Eto si Repsol. Pinaka-baby na bahay yan si Repsol. Ayan. Thank you. Si Tinyang. Sweet lang, Tinyang. Eto, drop ko din Tinyang. Tinyang's Vlog. Si Layla, wag to. Yung ano lang, medyo mga 2 minutes, 1 minute, 16 seconds. Atong 1 minute mo na lang. Tinyang's Vlog. Tinyang's Vlog. Yan, katatapos lang ng premiere niya kanina. Ayan, Chichupach. Leng. Sino pa nga yung ano nandiyan sa taas na ano? Naka-BG. Di ko na matandaan kung sino yung nasa ano na. Naka-BG sana. At least nagkaroon ng ano. Ayan, relaxins. Dan Dikit Kaleba. Maraming salamat. Linagyan mo Manay na galing dito sa akin, Manay. Ano yan? Good yan. Kaso ang mga palabas niyan, puro music. Puro tigwa 1 hour. Pero inaano nga ko yan. Pinagtsatsagaan ko yan na i-full play lahat ng ano, ang kanyang palabas. Ay matatapos si Bunso dito. Ito yung kanyang latest upload. Ayan, Leng. Thank you, Leng. Si Tinyang, ay si ano na lang. Ito na lang i-play muna kita dito, Leng. Ayan, so habang wala pang naka-drop. Sana merong harang to. Ayan, merong harang, Leng. Ayan, meron kang harang dito. 48 likes. Ayan, Jijupaj. Thank you. Ano to? May
Ay, wala naman tong CPR kasi hindi pa naman to original naman tong na to, Highline. Dan, relax and dan, Janice G. Ayan, thank you, Brad. Ayan, ka dyan, kung lagyan mo ng yan, ng galing dito at babalikan ka ng mga yan, mag-check yan mamaya, sigurado. Ayan, Pepsi, ayan, Queen, Annalyn, thank you. Ayan, ay nako, dito ka sa isa. Drop ko ang link mo dito. Annalyn Gala. Wait lang. 4 days ago. Thumbs love. Thank you sa thumbs love. Happy New Year in advance. Ayan, si Annalyn. Maraming salamat sa manood. Dana sa lahat na binabama, sir. Ayan, salamat Manay Joy. Ayan, sino pong Manay? Si Annalyn Manay. Ayan, bago yan si Annalyn Galang. Ayan, di ko makita dito. Ayan, tapos sa dito bunso Ayan, haba ng harap mo dito, le. 4 minutes plus. Ayan si Jess Pinoy Manay. Sino yan? Ayan, Serian Navas, hola amigo. Ayan, gracias muchos amigo, bienvenidos. Ayan, I am here. Ayan pa guys, isa pa to. Si Sergio Navas. Ayan, wait lang. PR Sergio Navas. Ayan, ito, connect nyo din to guys. Good friendship din to guys. Hindi ito hindi ito nakasub sa Relax and Ticket Kalemba. Maraming salamat. Ayan. Thank you Manay. Ato kay kay Sergio Navas. Hi host, nakita ko rin na mo. Wala na yung wala na. Kanina pa ako, it's hidden. Ayan, I am hiding. We are playing hide and seek. Ay, haba ng mga harap mo dito, Leng. Playing, replay. Not sure ako kung may harap. Ay, wala. Wait lang. Clear history lang ako. Mamaya na kita bro, Hermani, i-play. Hoy. Clear history lang ako para magkaroon to ng harap. Kasi monetize na to si si Pastor Sergio Navas. Iyan from to. Ayan. Oh my goodness, 11 minutes. Pastor Sergio, your ads is 11 minutes. Dito na tayo magana. Annalyn Galang, Dan Ticket Kalembang. Ang haba ng mga Dan, Annalyn Galang. Ayan, Talaba, may pumunta na sa'yo dyan. 2 pumunta sa iyo. Chichu pa, Chen, thank you. Ito man ay, ayan, Kikike. Ayan, thank you Sir Calix, Ma'am Joy, Ma'am siya po kita dalawin. Ayan, mamaya po kita dalawin. Ayan, si Chichu Patch pa, ay, si Noel Marciales, nangingisda. Ibaba ko dito si Chichu Patch. Ayan, baka gusto niyong puntahan. Ayan, I cannot use anymore, only 3 tabs. Ads. Ayan, dito pala. Ayan, Tina's Vlog playing na. Ayan, thank you Sir Calix, Ma'am Joy, Jeneline Tan. Ayan. YouTube Patch. Dito ako gagamit sa kabila. Ay, meron kang 11 minutes.
Ito ng 11 minutes mo na, Brad. I-drop ko to. Ayan, dan dyan sa relaxing. Adult dudugo ilong ulit. Puro mga puro mga, puro, ito. Chicho Poch. Ayan na guys, oh. Dumating na si how are the holidays? No good holidays, still working, Pastor. Thank you, Relaxin. Ayan na guys, si Relaxin. Sabi ko sa inyo. Ayan. Pumasok na. Ayan, how are the holidays? Ayan, Raragas Twin. Si Chicho Poch. Ayan, play kita dito, Brad. Chicho Poch, sa sa bago mong upload. Dito ka sa ayan, oh. Harang ka dito sa kabila. Ayan. Ayan. Ano yan manay? Good friendship yan manay si si Relaxin. Ayan guys, watch nyo si Chicho Poch, ayan new upload. Ayan, dikit kalembang maraming salamat. Ayan, Tinyangs. Pastor Seryo, you have 11 minutes. Oh my goodness. Kay this is Leng Natividad. Ayan. Leng Natividad. Ito si guys, baka gusto nyo dikitan nito guys, si Leng Natividad. Ayan, here in Brazil, a lot of people are celebrating. Oh, Happy New Year host. Ayan, Happy New Year. mamaya na kita i-play after ni after this is only 50 seconds ang palabas ni ni Pastor Sergio, pero the odds is 11 minutes. Ayan, after na lang 7 minutes lang kay Leng. Ayan, ito kaya to. Ayan, kay mas madali po ang like ko na to. Ayan. Kaya to, kay Chicho Poch. M Stubbs, thank you. Ayan, may pumunta na ba sa iyo dyan? Bago lang to, kaya hindi ko to. Hindi ko to, bibihira ko lang to ginagamit pag wala akong ginagamit sa dito sa dalawang ito. Kaya lang to. Kasi sobra pong daling gamitin. Ayan, nagbabayad na yan si Relaxin. Ayan. Ano na lang ako? 45. Alright. So, 22, 13. Ayan, 20 minutes pa. Ayan, kasi to. Ayan, Ola Joy. Ayan, Pastor. Ayan, Joy sa Kakida. I think visited your house and I don't know. Ayan, Repsol. Ayan, puntahan mo yung mga nandiyan dyan, Repsol, ha. Ayan. Babalikan ka ng mga yan. Welcome, Hermione. Ayan, from Relaxing. Happy New Year, everyone. Ayan, from Hermione Samson. Ayan, dikita nyo na yan, guys. Ayan, magano muna ako. Papahabain ko muna tong live ko para may tayo. Mananahimik tayo ng ilang. Si Nanay ng kusina, ayan, still in there. Ayan. Ayan. Tapos na. Chicho Poch. And after po yan, ilalagay na natin ang ating vanilla extract. Okay, Ayan, comment na ako. Tapos na ako dito mag-watch. Hi, Relax. Sing shout out to you. Are going to the gym, friend? Are going, no. Ayan. Ayan, so no, I will not go to the gym. Ayan. Hola, Pastor Sergio. Buenos dias, senyor. Ayan. Ano yan man ay Portuguese yan siya, no? Portuguese yan si Pastor Sergio. Ayan. Hi, Relaxin. Ayan. Pinupuntahan ka na ata, Brad? Hermione ni Relaxin. Ano yan? Good, good friend yan. Kaso, ano yan? Minsan, hindi yan pumupunta pag nagla-live ako kasi hindi niya alam na nagla-live ako. Ano lang yan, kukunti lang din yung bahay niyan dati. Ayan, naka 353 na siya ngayon. Ayan daw, Chicho Thanks. Ayan, from Hermione Samson. Ayan, Dan at Chicho Poch. Ayan, Jeneline Tan. Buenos dias, dama de alegria. De alegria. Jeneline Tan, drop ko si Jeneline Tan. Ayan. Para mapuntahan ka niya, no? Ilagay na natin ang ating
Makakadami ka Brad ng ano dyan. Makakadami ka Brad ng kaibigan yan ngayon. Asan na yun? Medyo challenging po ang paglalagay ng ating batter. Dapat malinis po yun. Wait lang nga. Ito si... Ayan si Leng, 3 minutes more to go. Ito hindi pa, nasa ads pa. Ayan, buenos dias, dama di alegria. Hindi po yung rice na Ayan manay, pinag-anuhan ka na, naintindihan mo na ba? Ayan, channeling time. I need to lose my belly fat. Anyways, si Raul Reynolds Art having also doing also an exercise. He is originally from Suriname, pastor, but he is in Spain right now. He is living in Spain right now. It's too big. Yes, you have a big belly. Host, kailan ko ha? Sige lang bro. Ayan, salamat. Salamat sa pa-video mo dyan. Okay lang yan. It's too big. So, how big is that? Pastor Sergio. Ayan, ito pa si Raragas Twin. Wait lang, Raragas ha. Ayan, Raragas World. Ayan, para mapuntahan ka dito ni Raragas. Ito yung kanyang purple orchids. Wag na yung 20 mo kanina, Raragas. Joy sa kakida. At Raragas. Ayan, si tropa lasing na yun, tulog na yun si Raragas Twin. evenly and properly. And it's too big. How big is that, Pastor? I'm still on your, I will 9 likes. Partner, Ayan, sila yung malalapit na matatapos. Ano na lang to? 4 more minutes to go. Hey, hindi tayo in-storm. Swat, ani. Ayan, nalalaki siya sa tiya. Ayan, tingnan nyo kasi guys, ito si mamaya makikita nyo dito si si Pastor Sergio. Tatapusin ko lang itong mga, tapusin ko lang itong mga ads ng mga to. Ayan, para makaano tayo, para Tropa Market, dandikit na po. Ayan, salamat po, Nanay ng Kusina. Ayan, Nanay ng Kusina, may mga nangingisda po dyan. Ayan, mga masisipag sila ngayon. Dito ka na. Ayan. Ayan, I have nasi hair. Dito na lang or dito na lang sa laptop na yan. Dito na lang sa laptop ko ito tumingin. Ayan. Once cooled na ang ating cupcakes at okay na rin ang ating butter cream para sa ating frosting, it's time to assemble our Christmas cupcakes. Hara, ngayon salamat po Nanay ng Kusina. Ayan, simple buhay ni Bunso yan. Salamat. Ayan naman natin ito. Yan, tapusin ko lang itong guys, and then, na tayo, ilang minutes na ba ako? Magana pa yan si Jeneline maglalay ito. Ayan. You who are happy have a dry belly. If you have a belly, you can, lechon kawali? Lechon kawali. You know that, Pastor? Ayan, tapos na ako dito, Leng. Ayan, si Noel Marcialis ang next ko dito. Ayan, kasi updated naman ako dito kay Noel Marcialis YT. Ayan, hindi kayo dito, yung iba dito hindi hindi naka-sub yung iba dito. Ang kik-kik ng mga designs talagang kita-kita sa mga ginawa ko. Nagki-clear history ako para merong may hanger. Ayan, may hanger dito. Ayan, like Noel Marcialis YT. Nanay ng Kusina, matagal na po kita, tropa. Ayan, Chichu Bach, Nanay ng Kusina. Ayan, nandito yan. Annalyn Galam. I'm still on the ads. Ayan, makikita niyo dito si Pastor Sergio, guys. Pastor Sergio.
have a big belly. Like lechon kawali. Marami pa po tayong pagsasaliwa ng mga masasarap na recipes made easy sa tulong ng ating Ay, si Armani Samson na yung nag-ano siya. Hanabishi. Abangan niyo Ayan, po mag 1 hour and 30 minutes to pala ako. At tingnan natin dito kung makikita nyo si Pastor Sergio. Ato, 50 seconds lang niya guys yung ano niya. Chester. What is this? Chicken. Oh, Pastor Sergio. Ay, ganun ngayon lang kita. Ayan, Pastor Sergio. Don't eat more chicken. Well, because your belly will getting bigger and bigger and bigger. Suggestions, so you can say what you mean Yeah. faster. Powered by over 1 billion user interactions, Grammarly's Ayan, instant no. suggestions This help is you for polish your writing. Pastor Sergio. Use Grammarly to Ayan, select no. multiple collections at once. Instantly accept No, grammar, it's not, spelling, and punctuation no, suggestions it's very with a easy. single click. Very easy, Pastor. Please do not eat belly oily foods like When you work more efficiently, you have pork more time for other and then things, chicken. like spending time with Yummy. the people who lift you up, and rewarding yourself after a busy and successful work Yeah. week. Ayan, doon na po. Grammarly.com. Ayan from Repsos. What Annie is still in their host. Sige na. Try it today. So magsalang ka na, ibibidyo kita dito sa isang sa isang tab. Ayan. Imagano ka na diyan, ano ka na. Ayan, kaya na to kay Noel Marshales. Ayan, kung nakikita. Sige na. Why amigo de Pixel? No, amigo. No, not de Pixel. It's too easy. Ayan, so remove all the don't think to eat pork and then chicken. Only vegetables. Relax yun, dan ticket. Ay, tapos na pala re. Sige naman, gano'n ka na doon. Ayan, Ola Repsol. Ayan, SWAT Ani. Ayan. Ito si SWAT Ani, guys. Ano? Ayan, SWAT Ani. Ano pa tayo? 12 more minutes na lang ako. Ay, 13 more minutes to go. Ayan na. 13 more minutes to go. Ayan yung mga mangingisda dyan, guys. Ayan, baka ano. And then yung may mga pupuntahan, guys, ha. Ayan, so, it's okay naman. Kasi, i-ano natin yung mga kaibigan natin na, na mga mangingisda. Ay, eto at SWAT. Dan sinitaya in storm and is still in there, guys. Ayan guys, yung yung kaso di ko alam kung naipakit niya dito yung yung pinagsupin na gano'n niya sa akin, yung niya, yung ginawa niyang cover ng foam sa akin. And then na po, Pastor Sergio Idol, ayan, amigo de Pixel, Ola Repsol. Ayan, Joy Sagakida Manay, 13 more, 12 more minutes to go na lang. 12 more minutes. Ayan, done here, amigo. Delicious Christmas, Chester. God bless you all. Ayami. I already watched this videos. And then, this one, 9 days. This one, I already watched this. Jenna Lintan. Ano na, asan ka na? Wala ka pa, Jeneline. Magano ka na dyan? Magbibidyo na ako sa'yo. I need to lose weight, friend. Ayan. So you need to exercise. You must need to exercise, amigo. So if you want to lose weight, you must need to reduce to eat pork and then chicken. Only you can eat salad. Setting up. Okay. Ayan, wala ka pa dito. Ayan, mama, idadrop ko ang link po dyan. Ito bang happy holidays? Pa-30 lang. Sige lang. Patapos na din naman ako. Ayan, one waiting. Ayan, mamaya guys, ayan, punta tayo dito kaya. Okay. Eat more salad.
And then vegetables. Ayan, pag nag-start ka na, sige na mag-ano na tayo, mag-i-end na ako pag nag-ano ka na. Pag nag-start ka na. Ay, so para ma-play ko na dito, a lot of salad. No, not a lot of salad but less sugar. No sugar, no more sugar, just a little sugar. Because sugar can make your belly more bigger and bigger. And then, no more rice. Ayan. Pa-30. Ayan. Iyan kita dito. History. Pag clear lang ako dito ha. Para try ko kung magkaroon na ng harang ko. Ayan, a lot of salad. Wala pa. Hindi ka pa pumapasok dito. Ato. Ayan, meron. Ayan, harang na. Harang. Effective talaga siya para kay Papa. Lumakas siya, and nagagawa niya, gusto niya. So bakit kami susubok Dito. Yan ang subok Tamsak. and sure goal. Ayan, tamsak. Ayan. Ayan, 335, 333, 35, pangalawa. Ayan. Ayan, alat. Ayan, BG lang. Ayan, ang giant. Drink coffee, no sugar, and don't drink juice. Ayan. That was the recommendation. This is recommended by Joyce Kakida Vlog na to drink no sugar. Drink coffee without sugar, and don't drink juice because juice is very sweet, lot of sugar. So no need to drink that one. Ayan. Ayan, ano na lang tayo? 4 minutes na lang. Ayan, i-close ko na lang to ng 40 minutes. Para ano siya? Para mahaba-haba yung ano ko, WH ko. Ayan, naghanap ako ng WH, guys. Ayan. Kailangan ko WH. Ayan, thanks Joy for the tip. Ayan, drink tea sir. Yes, drinking tea is good to your body. Pastor Sergio Novaes. Ayan, so that's a great idea, Manay Joy. Ayan. Ayan, very good ano yan, Manay. Ito, si Pastor Sergio. Ayan, si Noel Marcellus. Sinanay ng kusina. Ayan, di ko na muna i-play siya. No? I-ano na lang kita, nanay ng kusina, ha. Pagbalik ko na lang kita i-play. Black by nasa ads pa ako dito kay ano ato guys, baka gusto niyo pupunta dito kay ano Janeline Tan. Ito nasa harang pa ako dito. M-Stubs. Ayan, M-Stubs. Pwede ka na pong lumipat kay ano. Pwede ka na pong lumipat dito kay Janeline Tan. Ano na lang ako? 2 minutes na lang ako. Janeline Tan. Live streaming. Ayan, so pwede na kayong pumunta dyan, guys. Ayan, nandiyan lang yan. Naka-BG-BG. Ayan, so magano na tayo. I don't like coffee and I don't drink alcohol. That's good. You don't drink coffee, that's good. Because me, Pastor. Ayan, so again. Because me, Pastor, I love to drink coffee. I love to drink more coffee, and then I am drinking also an alcohol, but just a little bit of alcohol. Yes sir, nice. Ayan. So, ayan na. So, I have
a minute to go, guys. So I am going to say thank you. And then saying good night to everyone. Pastor Sergio, so I'm going to end up my live streaming. Janus, Relax Scenes, SWAT Ani, who else in there? Ayan, narinig ko na dito siya. So, ayan, thank you si Ate Nancy Teng. Ay, naka-mute. I-mute ko muna. Ayan. Ayan guys, baka gusto niyo pupunta dito. Ayan, mag-end up po tayo. Wait lang ha. Ayan. Ito si Sophia Channel live streaming. Ayan, Value Amigo. Ayan, thank you so. Ayan, sa mga super chatters natin, ayan, sa ating mga bagong members, ayan, thank you. Ayan, gracias muchos amigos, amigas. Ayan, salamat. Good night na guys. Ayan, bye-bye na po. Bye-bye. Thank you. Ay, sa mga man naka-BG dyan, yan, sino naka-BG? Ay, si Ate Nancy Teng naka-BG. Si Kusindiro ka na naka-BG. Sino pa ba? Hindi ko na matanda. Si Nanay ng Kusina, naka-BG. Ayan. Anyway, so, Amor Yusul yan. Thank you. Ayan, here comes Habida. Ayan, gracias muchos amigos. Ayan, thank you. Salamat. Bye-bye. Bye-bye.